Hello guys! Welcome back to my channel. And yes, it's another vlog and it's a cooking session. Dahil guys, magluluto po ako ng no-bake baked macaroni. So, ang gulo na guys. Basta yun na yun. Alam ko namang familiar na kayo dyan sa baked macaroni na yan. Kaso nga lang ito, may twist dahil hindi nga natin siya i-bake. Dahil wala naman nga kaming pang-bake. So, tingnan natin kung ano yung difference ng binake sa hindi. So, ayun guys, itong video na to, hindi ko naman masasabi na it's a tutorial, no? Kasi alam ko namang marami nang nakagawa nito and kayo, alam ko din kaya nyo itong gawin. So, masasabi ko lang dito na it's a guide na kung magustuhan nyo itong video na to at ma-inspired kayo magluto, gusto nyo i-try, pwede nyo itong panoorin, maging guidelines nyo, diba? So, ayun na nga guys, sana magustuhan nyo and mag-subscribe na kayo, i-like nyo tong video ko, and i-click nyo na rin yung bell button para ma-notify kayo sa mga new videos ko pa. So, ayun guys, ano ba bang iniintay natin? Let's start cooking! We have the following ingredients. We have garlic, onion, black pepper, basil leaves, mushroom, condensed milk or sugar, hot dog, macaroni elbow, pork giniling or beef giniling, spaghetti sauce. For cheesy white sauce toppings, we have butter, melted cheese, and all-purpose cream. So guys, let's start cooking. First, magpainit po tayo ng kawali o ating paglulutuan. Second guys, maglagay ng cooking oil, butter or margarine, kung ano man po yung gusto nyong gamitin. Sa akin po kasi margarine yung ginamit ko. Ilagay ang bawang. Haluin nyo lang guys, igisa-gisa nyo lang. Then next guys, ilagay na rin po natin ang sibuyas. Haluin lang din guys at igisa. Huwag nyo pong hayaang masunog. Next guys, ilagay na rin po ang ating giniling na baboy. Ganun lang ulit guys, igisa-gisa nyo lang, haluin. Lagyan nyo na rin po ng kahit na 1/4 cup ng tubig. Then guys, takpan muna natin for about 10 minutes para maluto ang ating giniling. So guys, after 10 minutes, ayan na po siya. And then next guys, eto po susunod na po natin yung mga iba pang sangkap katulad ng paminta. Eto guys, depende sa inyo kung gaano kadami. Huwag lang sobra dahil baka umanghang. Next is tong mushroom. Optional lang to guys dahil merong ibang hindi mahilig sa mushroom. Haluin lang po. Dun sa ibang seasoning, depende po sa inyo kung gusto nyo pong maglagay. Next is tong hotdog. Lagay na rin po natin. Then guys, takpan muna natin sila para maluto yung dinagdag natin sangkap na mushroom at hotdog ng mga 10 to 15 minutes.
So guys, habang tayo ay nag-iintay, magpakulo na po tayo ng tubig para sa ating macaroni. As you can see guys, nakulo na po siya. Kanina pa po kasi siya nakasalang. So guys, huwag niyong kalimutan maglagay ng cooking oil at salt. Then ayan guys, pwede nating isalang ang ating macaroni. Takpan po muna natin siya at balikan natin pag luto na siya. Balik tayo sa ating giniling. Ayan guys, luto na po siya. Kasama ang hotdog at mushroom. Okay na po siya. So, add na po natin itong spaghetti sauce natin. Guys, hindi na pala ako naglagay ng ketchup, no? Meron kasi naglalagay pa ng ketchup. Depende naman po yan sa inyo. Haluin lang ng mabuti. Iwasan din ng manikit ang sauce natin at masunog. Kaya haluin lang po ng mabuti. And guys, naglagay po pala ako ng konting condensed milk. Pwede rin naman po ang sugar. A few minutes later. So, ayan na siya guys. Luto na po siya at iset aside muna natin. Balikan natin ang ating macaroni. Luto na rin po siya. I-drain po natin siya ng maigi. At ilagay na po natin siya dun sa mixing bowl na paglalagyan natin mamaya ng sauce. So, ayan na siya guys. Okay na po. Pwede na tayo mag-start. Maglagay na po tayo ng sauce sa ating macaroni. Kailangan na kasi natin siyang lagyan guys. Before tayo magawa ng ating cheesy white toppings. Mix nyo lang pong maigi para lahat po malagyan. So, ito na guys. Ilagay na po natin siya sa ating tub. By the way, thank you po pala sa aking pinsan na si Aileen at tita ko na nagpahiram nito. May pag-mention, no? Salamat po. Ayan guys, hiram-hiram muna tayo, no? Tsaga-tsaga muna tayo. So, ayan yung iba, nilagay ko na lang muna sa Tupperware. Ayan na siya guys. Mukhang masarap na, wala pa yung toppings. Okay guys, let's proceed para sa ating cheesy white toppings. First, magpainit ulit tayo ng ating kawali. Then, ilagay natin ang ating all-purpose cream. So, ayan guys, take note po, low heat lang po tayo pag niluto itong white sauce para maiwasan nating manikit at masunog. Halo-halo lang guys. Then, next na po natin ang ating butter. Haluin lang po hanggang sa matunaw. Ito, kailangan bantayan talaga to guys kasi bawal manikit.
Then add na po natin ang ating melted cheese. Kahit anong brand naman guys. Pero as much as possible, mas okay sana kung melted cheese na yung gamitin nyo. Para ayun, mas madaling mag-melt. Haluin nyo lang po hanggang sa matunaw. So ayan na guys, okay na po ang ating cheesy white toppings. So ito guys, kailangan guys ilagay agad itong cheesy white toppings natin. Once kasi na pinatagal nyo guys, may chance na tumigas na po siya at bumukol-bukol. Mas okay na rin yung tumigas na siya dun sa top ng macaroni. So ayan guys, okay na po siya. Lagyan na po natin siya ng basil leaves. Okay na guys. A few moments later. Ito na guys, tikman na po natin. Syempre, unang titikim ang inyong lingkod. Ang mismong nagluto. Sarap na sarap. O, diba? Thumbs up pa yan, guys. Thumbs up naman talaga yung lasa niya. Sobrang cheesy, guys. Promise. Yummy. So, ayan, guys. Sana nakatulong po sa inyo tong video na to at may nakuha kayong idea. At kung nagustuhan nyo to, don't forget to like, subscribe, and hit the bell button para na rin updated kayo sa mga videos ko. Watch out for my next cooking session. Thanks for watching!